Hello friends! Welcome back again to Digital Era. For today's video ay tuturuan ko kayo ng mga basic Ilocano words na lagi natin ginagamit sa araw-araw. At magbibigay din po ako ng mga example sentences kung paano gamitin ang mga words na ito. Sana makatulong ang video na ito lalo na sa mga taong gustong matutong magsalita ng salitang Ilocano. Pero bago tayo magsimula, huwag po sana natin kalimutang suportahan ang aking channel sa pamamagitan ng pag-subscribe and also hit the notification bell para updated po kayo sa aking mga latest video. Pareho. Agpada. Agpada. Pareho pala tayo ng kaliwete or pareho pala tayong kaliwete. Agpada tagayam nga kanigid. Agpada tagayam nga kanigid. Kulang. Kulang. Kurang. Kurang. Parang may kulang. Kasla adda ti kurang. Kasla adda ti kurang. Sobra. Sa Ilocano po ay sobra din. Sobra. Next, pahiram. Ilocano po ng pahiram ay pabulod. Halimbawa, pahiram muna ng damit mo. Pabulod pa ilang tibadom. Pabulod pa ilang tibadom. Ingat. Ingat. Agannad. Agannad. Ingat ka sa pag-alis mo. Agannad ka ti pagpanaw mo. Agannad ka ti pagpanaw mo. Pakiabot. Pakigawat. Halimbawa, pakiabot nga ang lagayan ng asukal. Sa Ilocano, pakigawat man ti pagikan ti asukar. Pakigawat man ta pagikan ti asukar. Takbo. Taray. Takbo, may aso. Taray, adda ti aso. Taray, adda ti aso. Bagay. Ti Ilocano na ket bagay matlang. Same po sila. Next is ganon. Ganon. Kasjay. Ganon. Halimbawa is parang patanong ganon. Ilocano is kasjay. Ganon. Kasjay. Sinungaling. Ulbod. Sinungaling ka. Ulbod ka. Ulbod ka. Ganito. Kastoy. Kastoy. Halimbawa, ganito ang gawin mo. Sa Ilocano, kastoy ti aramidem. Kastoy ti aramidem. Ayan. Sa Ilocano ay dayta. Dayta. Ayan, hindi ka kasi nag-iingat. Dayta, madi ka gamin nga agan-annad. Tara. Tara. Intayon. Intayon. Tara na sa dagat. Intayon di baybay. Intayon di baybay. Next, bukas. Bukas. Nakalukhat. Nakalukhat. Bukas lang ang pinto. Bukas lang ang pinto. Sa Ilocano ay nakalukat lang ata ridaw. Nakalukat lang ata ridaw. Sarado. Nakasirra. Sarado, nakasirra. Example, sarado ang tindahan ng kapitbahay. Nakasirra ti tindaan ti karuba. Nakasirra ti tindaan ti karuba. Nakakatakot. Kabut-buteng. Kabut-buteng. Nakakatakot ang palabas sa TV. Kabut-buteng ti mabuya jay TV. Kabut-buteng ti mabuya jay TV. Nakakahiya. Nakakahiya. Kababain. Kababain.
Bakit mo ginawa yun? Nakakahiya. Apay ta inaramid mo ajay or apay ta inaramid mo dijay. Kababain. Apay ta inaramid mo dijay. Kababain. Ayoko. Ayoko. Jak kayat. Jak kayat. Ayoko sa'yo. Jak kayat kanyam or jak kayat kenka. Basta. Ti Ilocano ti basta ket basta rin. Basta. Same po sila. Basta. Next, baliw. Baliw. Bagtit. Bagtit. Baliw ka. Bagtit ka. Bagtit ka. Bilis. Dali. Bilis. Dali. Ilocano na kot daras or partak. Daras. Partak. Dali, baka mahuli tayo. Or dali, baka mahuli tayo. Partak, baka maudi tayo. Partak, baka maudi tayo. Ayos or ayos. Ilocano na kot mayat. Mayat. Sandali. Sandali. Biit lang. Biit lang. Sandali lang. Antayin mo na ako. Biit lang. Orayon na kun. Biit lang. Orayon na kun. Teka. Aguray. Teka lang. Aguray lang. Sana. Sana. Kuma. Ewan. Kammo. Ewan ko ba sa'yo? Kammo man kanyam or kammo man ken ka. Siguro. Siguro. Same po sila sa Ilocano. Siguro. Seryoso. Seryoso. Sa Ilocano ay same po sila. Seryoso. Seryoso. Oo. Won. Won. Oo. Uuwi ako. Won. Agawidak. Won. Agawidak. Hindi. Madi. Hindi pa tapos. Madi pa'y nalpas. Tama. Tama. Isto. Tama. Isto. Okay. Mali. Sa Ilocano po ang mali ay mali. Pareho po sila. Sayang. Sayang. Same po sila sa Ilocano. Halimbawa, sayang naman. In Ilocano, sayang mo't. Sayang mo't. Pwede. Agbalin or mabalin. Pwede bang ako na lang? Mabalin aya nga syaklatan. Mabalin aya nga syaklatan. Hanggang dito na lang guys at maraming salamat sa panonood. Sana meron kayong natutunan sa aking Tagalog-Ilocano Dictionary. Hanggang sa muli, wag po sana natin kalimutang suportahan ang aking channel para updated po kayo sa aking mga latest video. Maraming salamat. Thank you so much. Agyamanak.